Game na agad. Patay. Uy, lumaban. Nagbibilutan. Talo yata yung Samon. Apaan pa, bata? Yo, no? What's up mga kadagit? Meron tayong bisita, isang batang makulit. Anak ni Berto, si Bochok. Mahilig siya sa sigagamba eh. Naglabang kami, kaya lang din namin na videoan. Pero meron siyang video sa cellphone niya. Pero may request yung Samon daw paglabanin ko. Kaya para makita niya yung Samon kung paano lumabon. Kaya lang medyo malaki pa rin to ng konti kaysa sa Jumbo OS. Ito yung Black Samon na galing kay Gagambino. Ayan, para makita nyo. Binigay sa akin ito ni Gagambino, kaya shoutout kay Gagambino. Kaway-kaway ka. Ayan. Pakihawak ka muna to. Pogi. Tangga ko kasama ko sa YouTube. At ilalabang ko to, kung napanood nyo to, ito yung kumain sa Gagamba na OS ni Gagambino. Itong Jumbo ko na OS. Pero yung diferensya talagang malaki pa rin. Bahala na, basta mapasaya lang natin tong bata na to. So ayun, na yan. Game na. Apaan pa, bata? Laban na natin. At ayun, patumpik pa. Game na agad. Patay. Uy, lumaban. Nagbibilutan. Talo yata yung Samon. Ay, patay ang Samon. Talagang malaki talaga yung Samon, mga kadagit, oh. Kita nyo naman yung laban, oh. OS. Oh, patay ang OS. Pero lumalaban, nagbibilutan parehas. Nakitang-kita nyo naman kadagit. Ang ganda ng laban. Uy, oh, tulala si, Bochok, oh. Tanga na, oh. Biro mo, ikaw lang ang nagpalaban dito sa OS ko. Dahil sa request mo. Ayoko sana ilaban May yan, ano? May tama yung Samon? May tama. Paano masabi? OS, oh. Yun, oh. Kita mo na. Na agad. Patay. Uy, lumaban. Nagbibilutan. Talo yata yung Samon. Ay, patay ang Samon. Talagang malaki talaga yung Samon, mga kadagit, oh. Kita nyo naman yung laban, oh. OS. Oh, patay ang OS. Pero lumalaban, nagbibilutan parehas. Nakita nyo naman kadagit. Ang ganda ng laban. Uy, oh, tulala si, Bochok, oh. Ano na, oh. Biro mo, ikaw lang ang nagpalaban dito sa OS ko. Dahil sa request mo. Ayoko sana ilaban May niya, eh. ano? May tama yung Samon? May tama rin yan. Siyempre, laki-laki ng OS, eh. Ano? Tama. So, nakita naman natin. Kung umabot sa laki, baka may talo pa tong Samon natin, no? Ng Ulontoy. So, yun lang mga kadagit. Di ko na paglalabanin siguro to. Dahil baka burahin lang ng YouTube at yung pinsala na itong OS para makita nyo yung OS ito. Parehas naman silang Kuluntoy at ito talaga parang na-stroke na. Parang dati pogi ito, eh.
Ngayon, alam mo yung tsura. Ito no. Kamukha na ito. Shoutout mo yung shoutout mo. Yung mga classmate mo, school mo. Shoutout sa Team Rover, Team Hydrographics. So, ayun lang. Tama. Yung bata, si pala mo? Bochok. Bochok, makulit. God bless all.